Nandito na ulit tayo mga kasinag. Panibagong araw sa pagsubok. Ay salamat sa mahal na Panginoon. Papasok na tayo sa EPSA. Ito, papasok na tayo ng gate. Ayan. Mga kasama ko. Bye bye, baba na. Mga kasinag, good morning. Ayan, pasok naman tayo sa trabaho. Tuloy na ito mga kasinag. Wala na uling atrasan. Diretso na ulit tayo sa trabaho ngayon. Pakalipas ng 2 linggo. Wala kang pasok? Ha? Patay tayo dyan. Yung pamangkin ko mga kasinag umuwi ng late na daw siya. Ngayon nalimutan ko yung sabihin ko sa inyo. Pagkatapos pala ng 2 linggo na nakalib tayo, tapos inabot pa tayo ng bagyo sa Bicol. Ayan, nandito na ulit tayo mga kasinag. Panibagong araw sa pagsubok. Trabaho ulit tayo. Ay salamat sa mahal na Panginoon. At hindi niya ako pinapabayaan. Ginagabayan niya ako. Thank you so much talaga sa mga supporters natin dyan. Salamat din. Good morning po sa inyong lahat. 6:30 na ng umaga. Palabas pa lang ako ng subdivision mga kasinag. Papunta pa lang ako sa sakay ng jeep. Ma-SMF sa muna ako mga kasinag. Hindi ako magbabakaw. Gawa lang wala akong baon. Bibili pa ako ng baon ko mga kasinag. Kaya mag-SMF sa tayo. Hindi tayo mabakaw. Antay-antay muna tayo ng jeep. Saglit lang naman mga kasinag. Maya-maya may jeep na dadaan dito. Itong parating na ito. Sakay tayo mga kasinag. Ayos. Okay, nakasakay na tayo. Ayun mga kasinag, mabili pala akong pagkain. Hindi ako bibili doon, dito ako bibili. May bilihan kasi dito na mga ulam. Kasi wala pa tayong ulam. Ayan o, diba? Yun, torta. Ayun mga kasinag torta. Yan, may mga luto dito ang ulam. Torta lang sa akin. Torta po. Torta na lang ang ulamin ko mga kasinag. Ayan lang ang bahunin natin pananghalian. Magkano yan te? 45. Nakapagbaon naman ako ng kanin. Ulam na lang ang wala. Tapos pang merendalan pa mamaya. Yan naman ang natin bibilhin. Yung pang merendalan. Dito ako nagbabasa may tapat ng SSS. Ayan yung pinuntahan natin nung nakaraan yun. SS yan. Wala nang kakanin doon. Yung binibilihan ko ng kakanin, wala doon. Kakanin kasi mga hinahanap ko mga kasinag na merindalan. Wala. Wala kasi yun nandun Mabalik na naman ako doon. Puto na lang, may nakita ko dito puto na lang yung bahunin natin. Wala wala. Dito kasi mga kasinag may titinda sa magilid. Doon kasi sa may kanto doon, nung nakaraan may nagtitinda ng kakanin. Kaso naubos na yung tinda doon.
Puro nakikita ko ngayon, pang ulam na lang eh. Kanin, ulam, pananghalian, almusalan. Yung merendala na hinahanap ko mga kasinag. Kasi nga, walang tinda dun sa PMC. Walang nagtitinda. Ito, meron dito, puto. Isa na lang. Eto tayo, magkano ito? Ganito nyo? Po? Yung ganito? 25 din. Ano ito? Puto pao. Puto pao? Ito lang mga kasinag, puto na lang ito. Nakabili na tayo ng pambaho natin mga kasinag. Papasok na tayo sa EPSA. Ito, papasok na tayo ng gate. Ayan. Okay na, salbado ng maghapon natin to. Pananghalian at merendalan ang dala ko. Special naman tayo sa tricycle nito. Sana may makasabay pa ako mga kasinag. Pag wala ako nakasabay, special na naman 30. Pag jeep kasi, mag-jeep papunta doon, mag-aantay ka. Matagal din kasi mapuno ang jeep. Baka mali tayo mga kasinag, hindi natin makuha yung 1K tuwing kinsinas at katapusan. Natawid tayo. Yun, abot pa. Abot pa tayo. Nakasakay na tayo. 7:31. Abot pa, hindi pa tayo late. Nakasakay tayo ng tricycle. Pisto ba o sa main? Pisto po. Dito kasi mga kasinag, pag special 30. Pag may kasabay ka, makakaminus-minus. Kaso wala naman tayong kasabay. Okay. Dito na tayo. Bossing ah. Okay, thank you. Hoy, shout out. Ayun mga kasinag, andito na tayo. Muli tayo nakabalik. Ayun mga samahan ko. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, hanggang dito lang muna. Dito ko lang kasi kayo ma-update mga kasinag, kasi bawal naman ang camera sa loob. Kaya hanggang dito lang muna, bye bye. Ayun mga kasinag, kalalabas lang natin galing sa trabaho. 8:10 na. Mga kasama ko. Shout out na lang sa mga sasama sa video. Ayun mga kasama ko, mga katrabaho namin mga kasinag, mga kasama ko sa trabaho. Mabahong kaibigan. Bye bye, baba na. Isang oras biyahe. Isang oras biyahe. Ang layo ng biyahe namin mga kasinag. Kasinag. Okay. Oy, dumilim. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo pagdating sa bahay. Ayan mga kasinag, kararating lang natin dito sa bahay ngayon. Ay, salamat. Ang oras na ay 9:05. Biro-biro niyo mga kasinag, nakarating na ako dito 9:05. Alas 8 ang labas ko sa company. Thank you Lord. Natapos natin mga kasinag ang pagsubok ngayong maghapon. Salamat sa mga kasamahan ko sa trabaho. Mga kasinag, magpapasalamat pala ako ng marami sa lahat ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta sa atin. Thank you so much po mga kasinag. Ramdam ko mga kasinag ang inyong pagmalasakit sa akin, kaya nagpapasalamat po ako ng marami. Kasi hindi ko rin alam mga kasinag kung papaanohin talaga ito kung wala rin kayo. Ang daming komento. Pasensya na mga kasinag pati sa mga nagko-comment dyan. Kung hindi ko kayo ma-replyan, yung iba nilalike ko na lang mga kasinag, hina-heart ko, nilalike ko na lang, pero nababasa ko naman po ang inyong mga comment. Nagpapasalamat po talaga ako ng marami sa inyong mga kasinag. Kinausap ko muna yung aking mag-iina, kasi naka-online sila doon sa kabilang barangay. Hating gabi na nga 9:46 na, naka-online pa sila doon kasama yung 3 kong chikiting. Ayun, nakausap ko sila kasi meron naman kasi doon mga kasinag na solar wifi. Doon sila nakikonek kasi wala pa namang kuryente sa bahay. Pero ang bayan daw ng Seruma mga kasinag, meron na pong kuryente ang kabayanan ng Seruma. Pero sa aming barangay mga kasinag, wala pa. Kaya kanina nakausap ko yung mag-iina ko. Nagkakumustahan.
Kaya medyo nabawas-bawasan yung pagod natin. Kaya ngayon mga kasinag, hanggang dito lang muna ang update ko. Maraming salamat po talaga sa inyong mga kasinag. Dami pati nag-comment, nasa 248. Mamaya mga kasinag, pagkatapos kong kumain, babasahin ko pa ito, isa-isahin ko pa. Kasi mga kasinag, sa ngayon, ang oras kasi natin limitado lang. Papasok tayo ng umaga, tapos uwi tayo gabi na. Biruin nyo, nakarating ako kanina, alas 9 na. Kaya wala na rin akong oras gaano mag-vlog. Kaya ito lang muna ang mga update ko sa inyong mga kasinag. Basta maraming salamat po sa inyong suporta. Inaantok na ako. Kaya mga kasinag, hanggang dito lang muna. Salamat po. Bye bye.